Hello viewers. For today's video, magmamabilis ang unboxing lang tayo. Kasi dumating na yung in-order ko sa Benguet. So yung iba nito, gustong gusto ko talagang magkaroon. Tingnan natin kung kasi nakalimutan ko na yung mga pinag-order ko sa kanya. Parang inabot na to ng 2 months sa kanya. Yan. Dati order ako sa kanya kay Ma'am Linwa lang. Order ako sa kanya ng yung hindi pa hindi ganito, hindi naka-uproot. Wala, ang ganda ng pagkaano niya, oh. Ang ganda. Meron pang care tips upon unboxing. Sabi niya, number 1, let it rest for 1 night. So i-rest muna natin ng 1 night. Tapos number 2, pack it in a dry soil mix. 'Yon. Para hindi tayo mamatayan ng succulents. Number 3, if the succulents is dehydrated, try water therapy. Try water therapy for 1 night by soaking the roots on water. Tapos air dry for at least 3 to 5 days before potting. Ganun pala. Babadaw natin muna yung halaman nating succulents. Tapos i-air dry ulit. Tapos number 4, once spotted, place in a dry Number 4, once spotted, place in a bright but shaded area only and do not water for 5 to 7 days. Number 5, remember, water every time the soil is dry totally. Happy planting. Ang galing niya, may paganan pa. Thank you po, Ma'am Linwa lang. Buksan na natin kung anong mga pinag-order ko sa kanya. Graviolens. Ito, may pa-free siyang ganito. Dinidikit niya kasi yan. Yan. Tingnan natin kung ano itsura. Graviolens. Ano itsura niya? Ito yung peperomia ang order ko sa kanya. Ito si Graviolens. Ayan. Yan. Ang ganda ng ano niya? Ang ganda ng ito, ng pambalot. Ito si Backhawk. Ay, yung free lang niya pala to. Yan, pa-free niya to si Backhawk. Backhawk o Blackhawk. Pero Backhawk yung nakalagay dito. Ito pala yung Backhawk. Ang ganda ng pagka-air dry niya, oh. Ang linis ng pagka-air dry niya, oh. So ready na to pang lagay sa ano talaga. Ay, ang ganda. May ganito ako si Topsy Turvy. Iba to, iba itsura niya, oh. Yan. Ito si Backhawk. Yan, oh. Backhawk yung name niya. So ilagay muna natin dito. Yan. Pa-free ni Ma'am. Thank you, Ma'am Lynn. Ito naman si Frog Toast. Ito gusto ko to si Frog Toast. Yan. Wala pa akong ganito eh. Si Frog Toast. Ang ganda ng pagka-air dry niya. Ayan. Wala, ang cute. Ayan. Si Frog Toast. Tapos Ganzuhu. Ano yun? Ayun, oh. Ganzuhu. Hindi ko masyadong mabasa. Kasi ano ata siya? Hala, kamukha niya si ano? Rare Moonstone. Ganzuhu. Hala, kamukha ni Rare Moonstone, oh. Diba kamukha ni Rare Moonstone? O kaya ni Hagi. Oh, kamukha din ni Hagi. Ayan, ang ganda. Siya si Ganzuo. Parang watchilay ito, ah. F4 ang peg nito. Gazuo. Yan. Umaya ko na ididikit yung mga ano niya. Ito si Marilyn. Wala, dumikit na siya. Si Orpet. Si Marilyn. Ready na to pang pot. Pero hindi ko muna i-re-repat. Ayan, ang ganda, oh. May roots na, oh. Kita ba? Ayaw mag-ano. Ayan. Ayan, oh, si Marilyn. Ayan. Yung mga plants natin, yung mga succulents natin, magiging ganito siya pagka in-air dry pa lang. Pero pagka naitanim mo na siya sa soilless potting mix or yung mga batong potting mix, bubukas siya ng super ganda. Ayan. Para na siyang rose. Ayan. Si Marilyn. Sabi ko muna dito. Si Marilyn. Ito si Orpet.
Ay, ang cute. May ugat na rin si Maril. Ay, si Orpet, oh. Ang cute ni Orpet. Akala ko malaki siya. Maliit lang pala. Ayan, oh. Orpet. Maliit pala siya. Akala ko malaki. Tapos, eto. Si Lilasina. May Lilasina na ako eh. Pero, monstrous yun. Eto. Hindi ko lang sure kung monstrous. Hindi to monstrous. Echeveria to. Iba kasi monstrous. Ayan. Yan. Si Lilasina Echeveria. Ay, may pa-freak pa siya, oh. Thank you po. Si Var Suyon. Ay, thank you, ma'am. Variegated Suyon. Wala, ang lucky. Thank you po. Tuwan-tuwa ako mag-order dito kay Ma'am Lynn kasi lagi siyang very generous siya magpa-mind free. Tapos ang dami niyang pag nagla-live siya, ang dami niyang tawag doon? Dami niyang games. Ayan, si Variegated Suyon na lang, ganda. Ito si Suyon, hindi masyadong mabilis magkaroon ng ugat. Ayan, oh. Wala, ang ganda niya, Variegated Suyon. Ayan. Meron ako nito pero hindi siya variegated. Ayan, sa likod ko. Ayun, oh, sa likod ko, ayan. Hindi siya variegated. Pero ito, super ganda. Ayan, oh. Free lang niya. Thank you po, Ma'am Lynn. Super cute. Tapos, next natin, si Zebra. Ito, meron akong zebra dati. Kaso, hiningi ng kapatid ko. Ilalagay niya daw sa opisina nila. Kaso nga lang, namatay. Namatay niya, ewan ko kung anong nangyari sa kanya. Ayan, oh, ang ganda, oh. Tapos, pag naitanim mo siya, bubuka na siya, super ganda. Ayan, si Zebra. Lagay muna natin dito. I-air dry ko muna ito mga 3 days. Si Pink Pebbles. May Pink Pebbles na rin ako dyan. Medyo maliit nga lang. Hindi ko lang sure kung ito malaki. Charan! Ay, ang ganda. Ayan, oh. Nagkakaroon siya ng mga ganito. Pag ini-air dry. Yan, kamukha niya si Huggy. Yun, ang ganda. Ito si Pink Pebbles. Ayan. Pagka sa init ng araw, ganito yung kulay niya, pink. Pagka super stress niya. Pero pag sa lilim, ganito lang o green lang. Yun sa akin, kulay green kasi hindi ko pa nilalagay sa direct sunlight. Yan, si Pink Pebbles. Hindi ko pa nilalagay sa direct sunlight kasi tag-ulan ngayon, baka matunaw pa. Panay pa ang ulan. Bababa ko muna ito. Yan. Ay! Ito si Hybrid Lola. Tingnan natin si Lola. Wala pang Lola eh. Ayan. Meron siyang mga pink dito. Hybrid Lola. Ganyan itsura niya. Ayan. Hybrid Lola. Next natin, ito si Etna. Ayun. Wala, ang ganda, oh. Yan, di pa ako nagkakaroon nito. Ito si Etna. Ang cute, parang kamukha niya si Dugong pag pag super stress. Yan. Nagiging ganito yung dugong pagka super stress. Kulay violet. Lagyan natin dito. Ito si Laurences. Tingnan natin. Si Laurences. Wala, ang ganda, oh. Super stress niya talaga, oh. Kasi natunaw na. Ayan. Ang ganda ni Laurences. Ayan, violet na violet ang Laurences pagka super stress. Ito si Raindrops. Ito gustong gusto ko tong Raindrops na to eh. Mailap lang talaga siya sa akin kaya hindi ko siya mabili noon. Buti ngayon, super mura na lang ng mga plants. Kasi ang pinakamahal ko dito ay 120 lang ata. Murang-mura na sila ngayon. Ito si Raindrops. Ayan, oh. Dati nasa 500 pa to nung kasagsagan. Ay ngayon kaya nabili ko na siya ngayon, oh. Nasa 100 plus lang siya. Si Raindrops. Ayan, ang cute. Iingatan ko talaga to. Para mabuhay siya sa akin. Ito yung na-mind free ko sa kanya kaya ako nabudol. Ayan. Si Litops. Dalawa na yung Litops ko sa kanya. Ay, napunit.
Hindi ko, tinatabi ko kasi itong mga ano na to para didikitan ko na lang ng scotch tape para hindi na ako magsusulat ulit. Ito ang litaps ko dito sa kanya, oh. Ito yung dati kong na mine free din, na litaps sa kanya. Ayan, oh. So, dalawa na yung litaps ko. Ganyan ang ginagawa ko, oh. Nilalagyan ko ng plastic. Ayan. Ano kaya ang itsura nitong na mine free ko sa kanya? Hala, ang ganda. Kulay, iba yung kulay niya. Ayan, ay, ang ganda. Ito kasing na mine free ko sa kanya kulay green. Malaki na siya, oh. Na mine free ko siya dati. Super liit niya pa lang. Ngayon, super laki niya na, oh. Mas malaki ito. Ito yung ano, ayan, oh. Ayan yung mine free ko. LW exit, ganun. Tapos Donay. Oh, di ba? Mine free yan, girl. Mine free is life. Kaya nabubudol kasi ka mine free. Norn. Ito si variegated flapjack. Yan. Nag-iipon ako ng flapjack. Tatlo na yung flapjack ko dito. Nagaganda kasi ako kay flapjack. Ayan, oh, ang ganda. Ang sarap alagaan nito ni flapjack kasi hindi siya mahirap alagaan, hindi maarte. Hindi siya natutunaw. Next natin si Mini Goseng. Yan, or Green Smile. Ayan. Mini Goseng. Wala, ang ganda niya, oh. Ayan, si Green Smile or Mini Goseng. Ayan. Ito si Auxiliaries. Ano to? Peperomia. Maliit lang pala siya. Akala ko malaki. Kasi yung picture super laki. Ganito lang pala siya. Ayan. Ito hindi ko na to i-air dry. Si Auxiliaries tsaka yung isa ko pang peperomia. Yan. Hindi ko na siya i-air dry kasi itatanim ko na to kaagad. Ayan siya, oh. Auxiliaries. Laki niya sa picture. Yan. Next natin si Hope. Peperomia din to. Na-addict ako sa peperomia ngayon, eh. Super addict sa peperomia. Ayun. Nakarami na. Ayan. Ayan si Hope. Ganyan itsura niya. Ayan, o. Kakaunti lang yung ugat ni Hope. Ayan. Sana mapabuhay ko siya. Ayan. Parang $1 million din to, eh. Huwag ko maingay, bebe. Ito naman si Brown Rose. Ayan, o. Si Brown Rose. Ayan, brown nga siya, oh, brown rose. Tanggalin natin yung mga may ganito kasi may itim. Baka may alisin natin, baka may ano. May fungus. Next natin si Ghost Plant. Ito, dati si Ghost Plant, hindi ko pa kilala. Pero meron na akong mga 5 piraso ata kasi ang bilis niyang dumami. Hindi siya mahirap i-propagate kasi kahit sa ano sa dahon niya lang ang bilis niyang lumaki. Yung mga leaf propagation, nakakatuwa itong ghost plant na to. Kaya marami akong ghost plant dito kasi hindi ko pa siya kilala dati. Pero maliliit lang yung ghost plant ko, hindi ganoon kalaki. Ito medyo malaki na kasi to. So natuwa ako kaya bumili ako ng ganito. Ayan. Nakalimutan ko na kung magkano yung presyo nito, nasa 50 pesos ata. Ayan, malaki na siya. Si ghost plant. Ayan. Si ghost plant. Ito may pa-free siya ulit. So, bali 3 na ata yung free ko. Oo, 3 na. Variegated barbecue. Thank you po. Thank you, ma'am. Ayan, tingnan natin yung tsura nito. Oh, dyan, oh. Si barbecue. Oo, kilala ko na to. Ang ingay ng tuta namin. Hindi nagpapatalo. Ayan, oh, barbecue. Oh, isaw siya, ti. Para siyang isaw. Oh, kaya siya naging barbecue. Sana mapabuhay ko to. Yan, tusok-tusok lang ganun. Ito, kahoy na to. So, mabilis na yun mabuhay. Magandang makabili ng kahoy na eh. Mabilis mapabuhay. Ito, ang panghuli, si Cubic Frost. Yan, gusto ko tong Cubic Frost na to. Para siyang, ang tawag doon? Para siyang topsy-turvy, pero iba yung itsura. Parang may kamukha lang siya ni topsy-turvy. Tapos ang laki niya, oh. Wala, ang ganda. Ayan. Ayan, oh, di ba kamukha ni topsy-turvy? Si Cubic Frost. Lagyan natin to.
So, i-air dry ko muna to mga, siguro mga 5 days or 3 days. Tsaka ko na siya i-re-repat. Yan, mag-repat na tayo. Ito, malinis pa naman yan. Ayan. Lagyan natin ng soil mix. Yan. Tapos, lagyan natin siya nito. Cinnamon sa ibabaw. Yan. Ganda oh.
Ayan na sila. My God, super ganda. Ayan na sila. Lagyan ko na rin ng name song. Natutuwa kasi ako kahit kilala ko na sila. Katulad nito, kilala ko na yan. Kaso natutuwa ako pag may nakalagay na names. Ayan, may name tag sila. Yee, ang ganda na. So, dito muna yan sa lilim. Mga hanggang 10 AM lang nakuha nilang sunlight. Yan, ang ganda. So, yun lang po for today's video. I hope na nag-enjoy kayo sa ating unboxing. Thank you guys for watching. Don't forget to click the subscribe button at pakiclick na rin po ang notification bell dyan sa baba para maging updated po kayo sa mga susunod ko pong upload. Bye!